Ito, bilis ako. Ako makaroon, kuha mo dyan ang motor. Oo. Motor sa si Rams, magaling. Galingan ni Rams. Wah. Mga pangis mambuo. Yan, dito na. Kalsada yun. Kasadi. Wow. Wala naman dagat dito. Wow, look at that. No. Go! Hell yeah. Ah, gitu. Yung harap ko doon makakuha. Nagamang road to road. Off-road. Smooth. Right? Dito. Ano ba na? Oh, bundok yun. Wala namang beach ah. Ayun! Ah, oh yun. Wow! Ang mapir. Sabi, May pala. mamaya natumalong ko dyan. Ano naman? Dito. Ano ba na? Oh, bundok yun. Wala namang beach ah. Ayun! Ah, oh yun. Wow! Ang mapir. Sabi, May pala. mamaya natumalong ko dyan. Ano naman ito? Video mo, video. Video. Video eh. Alam ka, dito kasi bubo. Papakin natin baka maipan na mga idea. Tama yung decision natin na dito. Wow! Ay, tanga. Yung ano, baka mga ulang pitch. Ulang shot. Dagat ba to? Baka ba? Ganda lang dito sa dyan eh. Gusto nila yung may chicks. Kung na binikat ito na yung Rams eh. Ha? Gusto mo na marano, napag. Ay, di ko kayo tas yung biliin na. Ang lakwat nila nga. Sili lubis yun. Kaya yung ganyan. Hindi ba ito? Kakayanin ba ito ng pan? Ang baba na ibat ah. Joe! Sobra. Lalakarin natin ito. Lalakarin ko. Ah. Pagod ka karin. Hindi, pagtataas sa'yo, lalakarin mo na lang. Ay, wait. Sabi mo mag-exercise ka. Ito. Lalakarin mo na lang. Ibat na. Sobrang Ang ano dami yan, no? sukuan sa babae. Ano na to? Parang yugan na eh. Ayun ah. Kapangilihan. Kita natin. Kaya pa nga medyo. Hindi pa. Ay, magpas na rin. Huwag mo na natin pag-usapan. Ah, dito ka lang mga tao na. Oh, day lang daw. Kaya nga ba ako? Wala naman.
Ito na guys, magandang hapon po. Bali, 4:10 na ngayon. Naghahanda na kami pauwi. Dahil medyo alanganin kasi ang daan pauwi namin kaya hindi kami magpapagabi. Medyo matarik po yung daan. Lalo paahon pa kami, masyadong paakyat po. Saka medyo takot din itong mga kasamahan ko, lalo na itong mga bata. Gawa ng nung pababa kami dito, medyo nagsikabahan lahat. Nagpapalakas lang ng loob ko ay yung anak ko, medyo matapang din. Siya nagbibigay sa akin ng lakas para bumaba kami. Ngayon papauwi na kami. Dahil ayaw nila magpagabi. Alanganin nga pa naman yung daan namin pauwi. Ay medyo malayo-layo papauwi kami ng Cavite. Nasa TAAL Volcano kami ngayon. Yung nakita niyo kanina na parang dagat, hindi po yan, lake po yan. Ang lake po yan. Ay nihintay lang namin yung mga sama namin dahil ayaw sumakay. Ayaw ihatid ng kapatid. Bali pa sasakyan ko na lang. Tara, makauwi na kami. Ito panoorin niyo po. Bakit na po ako niyan? Tingnan niyo po yung daan. Bukod sa bakit po, dami po kasing kurba Sa matarik po masyado. Ayan po, ayan Ayan na guys. Kaya naman dahil lang inidrip ko ay isang monster. Tested ko na po ito sa hakyatan. Dahil bagyo ala. Lagi pong tiyahin yan na bagyo Ilocos. Ala kaya tested ko po ang sasakyan ko. Masahay ko lang kasing medyo may kaba. And na po, panoorin niyo po. Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.